Sa lahat ng sakit sa katawan, uh, mula sa ulo hanggang paa, ang pinaka kinakatakot ko para sa akin, para sa pasyente, ay yung sakit sa leeg. Pag sinabi mo sa akin, masakit ang kamay mo, oo, gagamutin natin, pero madali lang yan. Eh. Kamay lang yan. Di ba? Hindi naman delikado. Pag masakit ang paa, hmm, paa lang yan. Magagamot natin. Tuhod. Medyo mahirap pag tuhod, hindi ka makakalakad. Pero yun, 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 yun ang pinakamalalang pwede mangyari, hindi ka makalakad. Pero kung masakit ang leeg, pagmanhid ang leeg, medyo delikado. May namamatay sa sakit sa leeg. Bakit? Napakahalaga po ng leeg natin. Una-una, nandyan yung mga arteries natin dito, malalaking ugat. Pag naipit yan, yung mga sinasakal, patay agad, patay sila. Bakit delikado ang leg Nakikita niyo ba sa mga mga palabas, 'di ba? Pag pinapatay yung kalaban, iniikot yung leg, 'di ba? Pag inikot, crack, patay. 'Di ba? So yung leg ang pinakadelikado sa lahat, yung mga may neck pain, yan ang tuturo ko ngayon. Kunwari lang ito yung neck, ito mga vertebrae natin kunwari sa neck, ano? Kunwari lang. Uh, meron siyang maugat ugat na lumalabas. So tuturuan ko kayo ng mga tips para malaman kung deadly ba yung sakit nyo sa leeg o hindi naman deadly, na hindi naman nakamamatay. Ang sakit sa leeg, pag sinabing leeg, pwede dito sa likod, sa batok, pwede dito sa may kanan, kaliwa, pwede rin hanggang shoulder. Leeg pa rin yan, kasali yan dito, connectado yung sa leeg, pati dito sa likod sa may shoulder. Ano ang dahilan na sumasakit ang leeg natin? Una-una, pwedeng hindi lang maganda ang posture. O, sa mga nanonood ngayon, di ba? Parang ako, dapat aware. So, huwag masyadong kuba. Di ba? Huwag masyadong kuba. wag rin masyado pa atras. Yung tama lang. Dapat pantay ang likod. Yan, pantay ang likod. Straight back. So, pag poor posture, dyan sumasakit ang mga muscles sa leeg. Pag sumakit yan, Ewan ko kung nakikita niyo yung picture na nilagay ko sa PowerPoint sa likod. Pag sumakit itong mga muscle, naiipit yung ugat. Pag naiipit yung ugat sa leeg, yan ang delikado. So, poor posture na i-strain yung neck natin. Bakit tumitigas ang neck muscles natin? Mabigat ang ulo natin eh. Ulo natin mga 20 pounds, mabigat eh. Dinadala niya yung ulo. So, kailangan maayos ang posture. Pangalawa, sobrang galit sobrang inis. Pag sobra kang inis, nag ka, galit ng galit ka, hindi mo alam, ah, tumitigas ang kamay, yung pangamo, mo, baka natutulog ka, ginagrind mo yung ipin mo, galit nang galit ka, titigas siyang dito. Kaya yung mga taong stressful ang trabaho. Tingnan niyo po ah, yung mga, yung mga galit na nagko-computer o yung mga misan lawyers, mga judge, mga politician, yung mga basta stressful stressful ang trabaho mo, talagang tumitigas yan. Yung lagi na sa computer. So, paano gagawin nyo? Lakad-lakad. ba? Diba? Ngayon, pagka FB Live ko, lalakad-lakad, galaw-galawin mo para mabawasan yung sakit at manhid. Kahit manhid, hindi rin magandang sintomas siya. So, poor posture, muscle strain. Pangatlo, pwede rin dahil sa arthritis. Pag nagkakaedad, magkakaroon na tinatawag na mga bone spurs. Ibig sabihin, meron mga buto-buto na maliliit na tumutubo dito sa may neck natin, kaya hindi na maganda yung paggalaw. Pagpumunta nga kayo, ito nga kinakatakot ko dahil, pagpumunta kayo sa matahimik na kwarto, pumunta kayo sa kwarto, tahimik na tahimik, uh, walang ingay, sarado nyo yung pintuan, ikot nyo yung neck nyo. Ikot nyo. Malamang makakarinig kayo ng krak-krak-krak-krak may tumutunog yan. May mga crepitus yan eh. Pwedeng arthritis, pwedeng old age, pero babantayan natin yan. So, yung joints natin, pwede magkaroon ng osteoarthritis dahil sa pag-edad o baka meron kayong mga uh, ginagawa sa neck. Eh. Ito yung delikado, yung pang-apat, yung nerve compression. Nerve compression, pag naipit yung ugat. Ayan, no? nalalapit ko siguro to pag naipit yan ang delikado ano pag naipit na yan namumula, sasakit, eh hindi po maganda. Magkakaroon ng sintomas yan pag may nerve compression. Ano, pakita ko na rin yan. Gumagalaw yung disk. Pag gumalaw ang disk, namumula, maipit ang spinal cord. Sobrang delikado po pag naipit ang spinal cord natin nakita niyo naman yung mga aksidente, di ba? Yung mga aksidente, sumasakay ng kabayo. Si Christopher Reeve, favorite actor natin sa Superman, yung unang Superman. Sumasakay siya ng kabayo, nasipa siya ng kabayo, nahulog siya, na, na, bali nabali yung leeg. Dahil nabali yung leg niya, naputol ang spinal cord niya. Pag naputol lang brain to the spinal cord, paralyze ka na habang buhay. Paralisa na ang kamay, paa, hindi makaihi, walang control sa pagdumi. Ganun mangyayari. Kaya delikado ang leg. Kaya yung mga may neck pain, ito, yan na babantayan natin. So, nerve compression, injury. Yung nasa kotse, nagdadrive, di ba? Minsan, nabangga. Marami yan eh. Marami. Siguro sa Pilipinas, ang dami ng babangga eh. Pag nabangga, whiplash eh. gaganoon yung ulo. Pok. Malikado po yun. Pag nag-whiplash, napupunit. Pag napunit, huwag naman mapunit yung spinal cord. Kasi pag napunit yung spinal cord, eh, tapos ang usapan. Tapos, meron ding mga sakit na talagang nagkukos ng mga arthritis dito. So, yan po sinasabi ko sa inyo. Yan ang mga dahilan. Tapos tuturo ko sa inyo yung tips para hindi tayo ma-paralyze. So, ang sakit, pwedeng anywhere. Dito sa my leg. Ano yung deadly symptoms? O, oh, bibigay ko na yung, yung symptoms na hindi pwede baliwalain na kahit walang pera, magpapacheck tayo kasi deadly eh. Kung meron na kayo nararamdaman kuryente, kasi panaipit naipit ang nerve, pag naipit ang nerve, iba ang pakiramdam ng nerve pain eh. Diba minsan naglalakad kayo, tumama tong siko niyo sa lamesa sa mga bata, di ba tatama yan. Tapos may kuryente, nararamdaman nyo yan. Nandito, banda rito. Eh. Sa ulnar yan. Pag nabarata, may kuryente. Yan ang nerve pain. Pag nerve pain, hindi maganda. Hindi maganda. Eh. Naiipit yung nerve. Eh. Kailangan mo yung nerve mo. Yung okay na sakit, yung konting manhid-manhid, konting ngalay-ngalay, konting masakit sa ulo, pwede, pwede pa yon na Baka muscle lang yon Meron ako mga tips mamaya. Pero yung mga parang may shooting, may kumukuryente dito, papunta pa baba. Pwede sa kamay, pwede sa likod. Baka naipit ang nerve. Hindi po, hindi po maganda yan. So yun, nababantayan natin. Yung mga shooting pain, that's one. Yung manhid, na mamanhid na yung kamay minsan hanggang katawan, manhid na. Pwedeng connected dito sa neck. Eh. Uh, ibig sabihin, naiipit na yung mga ano natin, vertebrae. Delikado yon Dadalhin din sa, sa hospital. Makita agad ng doctor. Orthopedic surgeon, physical therapist. Yung nagbago yung pag-ihi at pagdumi, wal, uh, walang control. Uh, bihira lang ito mangyari, pero yun yung mga talagang nerve compression. Uh, parang pang-stroke na yun. Sabihin, may napaparalyze na yon, Yun, talagang dadalhin mo na. At isa rin tip, ito, magandang tip tinuturo ng mga nire-research ko. Eh. Dapat medyo maluwag ang uh, leeg. Oh, ito, experiment natin. Ha? Inisip ko yung para sa inyo. Kaya nyo ba idikit? O, kaya hindi. Kaya nyo ba idikit yung baba sa dibdib? Oh, try natin. Dahan-dahan lang. Ha sa mga may shooting pain na, sa mga may edad na meron ng uh, spondylosis, uh, wag, na kayo sumunod, di ba? Pero kung wala naman mga spondylosis, wala, di pa kayo nadadiagnose, pwede matry. Uh, chin to chest, baba sa dibdib. Ito ako, naabot ko. Hmm. Kung hindi nyo naabot, ibig sabihin, uh, masikip na. Sumisikip yung muscle sa likod. Ano ang gagawin natin kung mga masakit ang leeg? Ang gagawin natin, tapusin ko muna yung mga risk factors. Ha. Isa pang risk factors, kulang sa tubig. Yung mga may edad, yung mga tamad uminom ng tubig, alam ko, di ba, lagi ko pinipilit sa inyo, 8 to 10 glasses of water, tubig lang. Meron nga ako napapanood ng mga ibang video, eh, meron mga nagbabiral. Actually, hindi siya doctor yung nagbabiral. Pero maganda yung advice niya, uminom lang ng tubig tubig, pang UTI, pang uh, pampalambot ng dumi, pero tubig din pang arthritis. Bakit? May cartilage to. Pakita ko sa inyo, may cartilage. O. Oh. Ayan, oh, sa gitna. Ito, buto. Ito, tubig to eh. May tubig yan eh. Pag hindi ka uminom ng tubig, ano siya, lalambot, mapipisa. Pag napisa, maipit ang nerve. Pag ito, maganda butas, no? luwag, di ba? Pag naipit to, eh, wala na. Ay naman natin, Christopher Eve, diba? natin ma Christopher 'di ba? Ay natin maparalyze, maaga siya namatay. So, inumin na tayo ng tubig, 8 to 10 glasses sa may edad. So, dehydration, tapos bone spurs. Pag ng mabibigat, iwas din. Pag nagbuhat ng mabigat, na strain din yung yung leeg eh, ha? Baka mag-slip uh, disc. Delikado 'yun. So, mga muscle weakness, Anong test ginagawa ng doktor? Pwedeng x-ray. X-ray. Pero minsan kulang x-ray. May MRI. Mahal. May CT scan. Meron pang mga nerve test na ginagawa. Okay? Pero ayaw natin umabot dito. Pero kung meron kayo ng mga sintomas, yung sinasabi ko, kinukuryente na at talagang manhid na parang walang choice, eh. kailangan nyo to gawin. So ang gamutan, pwede lagyan muna ng mga hot Okay lang naman mga hot pack. Eh, hot or cold dito. Sabi ko, relax lang. Huwag mainit ang ulo. Tapos ay uh, mga exercise. Uh, ito ang pinakabawal, matigas ng ulo. Ito, cellphone, di ba? Paano tumingin ng cellphone? Kaya nasisira ang leeg ng kabataan at may edad ka ka-cellphone. Kung gusto nyo mag-cellphone, itaas yung ganito. Okay? Bawal yung ganito. Bawal na bawal yan. Yan ang gawain natin. Di ba? May text ka ng ano sa boyfriend mo. Titignan mo, nakaganyan ka matagal. Sasakit naman na neck mo. Di ba? Hindi pwede masyadong mababa. Ang sikreto, itaas ito. Atras konti. ito ang tip eh. Imbis na ulo mo bumaba, mata lang ang bababa. Yan o, no? mata lang. See? So, okay ang ko. O, mata lang ang bumababa. Huwag yung ulo. Ha? Kahit sino pa nag-text. matalang. lang. Uh, sulyap sulyapan mo lang. Okay? Yan ang tip, Matalang ang bababa. Huwag yung ulo. Kasi, ah uh, lalong mabigat. Parang may dala kang uh, isang mabigat na bag. Kung hawak mo dito, magaan. Eh, kung ihahang mo, sobrang bigat. Tsaka isang tip pa para hindi sa makit ng leeg, maganda yung ganitong silya. May kamay. Ito, may kamay. Ito, mayroon para sa kamay. May support. May support to, oh. Mas relax. Kung hindi, bagsak. Oh. Ayan, oh. Bagsak o oh. strain. no. Oh. Kita niya ba? Strain, bagsak. Ito, may support. Relax. May sandalan. Diba? So that's one tip. Tapos, 30 minutes of working. Kahit may meeting kayo, kahit ano pa, isang oras. Alam ko ang daming mga meeting, kahit sa klase. Baka pwede sabihin sa teacher, every hour, pabigyan naman five minutes. Maglakad-lakad, pumunta sa CR, di ba? So, umihi muna, uh, pamparelax, tapos lakad-lakad, galaw-galaw lang. Pag naglakad-lakad kayo, wag mo na magcomputer, wag mo na mag-cellphone, mababawasan yan. Marirelax. So, hot and cold, pain reliever, hindi ko, hindi ko ina-advise. Lagi ko hindi ina-advise. Kasi kahit anong pain reliever, inumin mo, pag ipit, ipit pa rin eh. Wala kang magagawa eh. Pag ipit siya, ipit pa rin. Kahit ilan na inumin mo, oh. kahit mabutas na sikmura mo sa pain reliever, wala. Kahit masira na yung kidney mo sa pain reliever, bali, wala. Sira yung leg, sira yung kidneys, oh, wala kang pain, sira naman lahat. ba? Diba? So, hindi yan, hindi yan solusyon. Ha? So, yung tinaturo ko, hot, hot and cold, lakad-lakad, rest. Tapos, mag-break sa trabaho. Yung computer dapat mataas. Ha? Mataas. Level. Ito mo to computer ko mataas. Oh. Kasi kung mababa, nakababa ka rin. Ha? So, yung workplace mo, i-adjust. Sa ito pa bawal, yung mga telebabad. Di ba? Telebabad. Eh, no? Kaya ako, pag, alam mo yung ginagamit ko? Earphone. Sobra ganda yan. Eh, no? Ang tagal, kausap mo, 30 minutes. Pagkatapos ng usap, tingnan mo, 20 minutes. Manhid na to. Manhid pa ang leeg. Eh, wala. Titigas. Dito sa kabila. Manhid ito. Manhid ang leeg. Hindi po maganda. Ha? Mamaya maipit yung uh, leeg natin. Anyway. ano ba sasabihin ko? Anyway, pag globe, every 10 minutes, papatayin ka naman eh. ko ba, pag may kausap ako, pag globe, laging pinapatay in 10 minutes eh. May limit. So, hindi sa masakit leeg ko. Kinakat yung call ko eh. Anyway, biro lang yan. So, ganyan na So, sa phone. So, sa phone, ingat ha. Yung ganon. Mas maganda naka, ano, naka na ano, siya. Meron kang earphone. Di ba Earphone. Tapos, meron kang speaker. Sa telepono, ganon din. di ba nag inipit. Yung telepono dito, bawal din yan. Isa pa nagkakos, yung pagtulog. Ha? Sobrang common yan, di ba? Kayo, natutulog na ka. Dapa. Pag nakadapa, hindi maganda eh. Nakadapa. sa mo lalagay ng ulo mo? Nakadapa ka. Nakaganon ka, nakaganon. Diba? Pwede, mas maganda yung okay yung tihaya, tapos manipis lang yung unan. Manipis lang. Diba? Manipis lang. Tama. Kasi sobra taas ang unan, nakaganon ka rin. Diba? So, kung gusto mo itaas, taas mo yung sa ulo, taas mo rin dito sa likod. Para kang nasa hospital bed. Diba? Ang hospital bed ganyan, no? mataas yung hospital bed lahat eh. Hindi pwede yung unan lang mataas, nakaganon yung ulo mo. Kaya ayusin mo yung tulugan. Kung matutulog kayo na nakaside, nakaside yung unan, pag nakaside, mas mataas yung unan kasi mas mataas to eh. Para dapat pantay lang tong ulo mo pag nakaside ka. Pwede ka nakaside pero dapat tamang tama hindi nakaganon. Kundi may stiff neck ka rin. Pag nag-stiff neck, titigas to na titigas, pag tumigas ang muscle dito, ano mangyayari? Ito. Imagine nyo, ah, titigas yung muscle dito. Titigas yung muscle dito. Pag tumigas ang muscle, hahatake niya to, Magdidikit to, Ito, didikit dito. Pag nawala na, na ng space, paralyze na naman tayo. Okay? Actually, ganun nangyari kay uh, former president GMA. Kay former president na operahan siya malamang sa work niya, baka siguro sa work, siguro masipag, very stressful, hindi niya alam tumitigas na yung mga muscles niya. Meron na ako pasyente, ganun din. Yung pasyente ko, galit na galit sa mister niya kasi yung mister niya, ano, eh, babaero. So, babaero yung mister niya, lagi niya nahuli, tigas siya ng tigas, ang tigas ng neck niya, yung neck uh, vertebrae niya, nagdikit-dikit na. Nawala yung spasyo nawala yung space, kawawa. O, oh, dahil sa tigas ng muscles, sa galit niya, kinokollapse niya yung sarili niyang leg. So, wag sirain ang sariling leg. So, sa phone, sa, sa pagtulog, at ngayon, tuturo ko sa inyo yung mga exercises. Merong mga nagmamassage na magaling eh. Pero bihirang-bihira kayo maka, makakita ng ganito. Meron tao talaga, magaling mag-massage sa neck eh. Pero hindi ko ma-recommend sa inyo kasi una-una, may danger ko hindi marunong. Ang bawal galawin sa neck, ito, sa harap ha. O. Pwede nyo kapayin yung carotid. O, turuan ko na lang kayo. Nakapaan nyo na ba carotid? Ah, isang kamay lang ha. Isang kamay lang at dahan-dahan lang ha. Swabe. Dito sa harap. O, sabay tayo. konti lang ha. wag malakas. Tsaka isang kamay lang. Bawal dalawa. Dalawa is choking ito. Konti lang. Ano, you know, pulso. Ano, you know, pulso. Naramdaman nyo ba? O, oh, tama, di ba? Hawakan nyo. Pumupulso yan. Yan ang pinakamagandang pulso sa buong katawan. Ang pulso dito, ibig sabihin buhay ka, may dugo sa ulo. Kaya kung may pasyente ng collapse, mga CPR, yung iba pinupulsohan dito, yung iba pinupulsohan sa pa. Ako hindi ako nagpupulso dito. Ah, uh, cardiologist ako. Alam ko 'yung pinakamahalagang pulso. Isa lang ito. Pag may pulso ka dito, buhay. Pag walang pulso dito, patay. So ito. So ito lang ang bawal galawin, itong pulso dito, 'yung carotid dito sa tauba. Huwag niyo papagalaw 'yan. Kasi pag naipit niyo isa o dalawa, mawawalan ng blood supply, magkakolapse. Okay? Pero ang matigas sa atin, hindi yung sa harap eh. Ang matigas itong sa side to. Eh, show and tell. Ang matigas ito eh. Ito. Tsaka dito ang matigas. Kabilaan yan no? oh. Matigas yan dito. Kaya dito yung galit ng galit. Eh, oh. No? galit ng galit oh. Pag mo. Galit ng galit siya eh. Tapos ang matigas dito sa likod. Tapos hanggang batok. So yun lang ang nire-release. Sa side at dito sa likod. Ano pa yung mga bawal? Uh, maganda itong mga... Inaaral ko kasi. Kasi nararamdaman ko rin. Ang isa pang bawal ay tumingala. Yan ang turo ng mga orthopedic surgeon. Pwedeng pababa. Pwedeng paright. O, turo ko sa inyo. Pag, pag titingin sa right, kasama to. Stretching yan, ha? Stretching. Pag right, 90 degrees lang po. 90. 90. Huwag lalampas. 90. Huwag mo pa abutin doon. Ha? Ganyan lang. Pag pinaabot mo kasi lampas 90, baka matwist yung vertebral bu bu uh, bukod sa carotid artery. Meron tayong vertebral artery dito sa may likod din. Eh. Nakatago siya sa gitna. Eh. Pag tinwist mo masyado, uh, may na-stroke din. Ha? Pero pag hindi mo naman gagawin to, eh titigas naman yung, yung ulo mo. So, Tama lang, ha? Tama lang, ayan. Oh. Kaliwa. Sabay po tayo, kaliwa. Pwede push. konti lang, ha? konti lang. Tapos, kanan. Masarap yan. Lagi kong ginagawa yan. Nahanahan lang. Sa mga walang sintomas na na iipit ang nerves. Tapos, ang bawal nga, sobrang. At tapos, isa pang bawal, yung tingala. Pwedeng tingala konti. Huwag yung lang tingala. Ha? Alam ko yung iba, alam ko sa yoga, meron tingala lang tingala. Ang problema kasi pag sobrang tingala, naiipit ang vertebral artery. Delikado yan. May na-stroke yan. May nangyayari. Kaya kung merong magmamasage, dapat sa marunong na marunong lang. Hindi ko ma-recommend, pero meron akong makilala eh. Uh, mga myotherapist eh. Magaling eh. Ito, pinapare-release ko dito lang. Tsaka dito konti. Pero dito sa likod, okay naman eh. Pwede nyo i-massage, pa-massage. Dito sa may batok, pwede yan. Check nyo rin pala blood pressure nyo. ba? Diba? Common sense. Check ang blood pressure. Kadalasan naman normal ang BP. Pag normal ang BP, masakit dito, muscle pain yon